Baretang napapanahon, tuto karon, mga isyong sisimbagon, programang mayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, katurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man na oras, daing takot, aramonta, aramonta! Baretang napapanahon, tuto karon, mga isyong sisimbagon, programang mayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, katurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man na oras, daing takot, aramonta, aramonta! Matugang welcome po digdi sa programang Aramonta. Aldaw po ngunya ning Miyerkules, Petsa 26 na, kang bulan na August 2020. Pirang aldaw na lang po mga tugang, ano na kita? September na. September, Peña Francia, Fiesta. Pero mapungunya ning celebration kan Peña Francia Fiesta. Ano? Pero, igwaning novenario masses dyan sa cathedral and sa basilica. Okay. So, Beno, kaso udma, mamundong bareta na naman, ano yan, digdi po sa syudad ni Naga, igwa kita ning 18 na positive. Kung saan po, base po sa informasyon na pinaluwas, opisyal na statement kan lokal na gobyerno, kang syudad ng Naga, 18 misay ang nag-positive. Maralalain na mga profesyon, mantang saro-saroon ta, iniyo mga nag-positive. Ang primero po, sarong 46 anyos na lalaki, taga San Leandro Street, Monterrey Village, Concepcion, Pequeña, Naga City. Siya po, LGU Naga employee, assigned sa BSTC. Ang history of exposure niya po, for verification, mantang no travel history siya. No history of travel. Okay? Asymptomatic with onset of illness on August 19, 2020, as in nagpaswab po siya kan August 20 sa Bicol Medical Center, as in nakuha po si resulta after 5 days, August 25. Kaibanan po ni Bicol number 1043 o ining 46 years old na lalaki, si Bicol number 1044. Ang edad niya po 15 anyos, babae. Ngayon man yung travel history ni Miss I. Tapos ining sarong 50 anyos na Bicol number 1045. Physician siya. Doktor. Tama. Physician, doktor. Tabi J. Yun Diyan yan sa San Leandro Street, Monterrey Village, Concepcion, Pequeña, Naga City. Ang lockdown, iyo po ang portion lockdown for 14 days. Lockdown na Bicol Science and Technology Centrum. Okay. Ang masunod po si Bicol number 1046, nagpapangaran na Miss I, si Manager Al Obanya, kan DWNX. 57 anyos, may agom, Consitio Makahay, kilometro 7, Pacol, Naga City. Siya po, Station Manager. Maayo ning exposure, history of exposure, for verification and not history of travel. Kung mailing ta po, kadaklan sa mga, kadaklan sa, kadaklan na Miss I, sa mga na apektuhan, is no travel history. Mayon travel history. Buot sabihin, iyon na lang sasabi na baka local transmission. Kaya delikadong maray, nakakatakot, Kaya sabi nga dahil magpararuluwas, kung dahil man kinakaipon na magluwas,
As hindi kon kinakaipuan na magtinirsa na sa harong, magtinirsa na sa harong. Lalo-lalo na po sa ito yung mga vulnerable na mga edad. Araw kang, pera to, 21, pababa. As in 60, pataas. Iyan po ang, ayan po ang pangapunan ng gobyerno. Tanganig nila po magparalakop. Mahiling ta, 18 na naman. Baka una yung suba-suba. Kansi saro man talaga ng gad, mayo ning naglaog, mayo positive. Pero, ngunyan man, piraman ini yung nag-positive. Kaya nakamundo, kaya lang kay puntang lamanan, asin ipagpangaji, ani mga tugang niya to na nagka-COVID. Bako man ni kagustuhan, bako man ni ka mauta na magka-COVID, sa mga tonto na gusto magka-COVID. Di ba? Kaya ang sabi padagos ang pagpangaji ta, ipangaji ta ini yung mga tugang niya to na nabiktima ng COVID, asin magsunod sa protocol kang gobyerno, magsunod sa protocol kan LGUs, tanganig na maiwasan ta po ang ang inaapod na COVID-19 ngunyan na mga panahon. Beno, matugang sa samuya pong pagbabalik, baka makaibanan na si Sir John Lana kang NAPSI sa Metro Manila, pag-uulayan ta ang revolutionary government, ano ang advantage sa disadvantage gani sa satuya. Mabelto kami, makalis ka na kami ng pag-iramdam. Paretang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta! Padagos ang satuyang pakikipaglaban sa pandemya. Hatod kan COVID-19 asin sa bagong aldaw kan satuyang pakikipagsapalaran, may mga kaipuhan kitang sundon para mapatinir ang satuyang kaligtasan. Primero, magsulot ng face mask. Pangadua, patiniron ang social distancing ng 6 feet ang rayo sa kada saro. Ikatulo, iwasan magkapot sa mga bagay-bagay, pati naman sa muka, pirming maghugas asin maglinig ng mga kamot. Ikaapat, day magluwas sa harong kung daiman importante. Ikalima, siguraduhon na ang gabos na nagpapasirig sa inyong mga harong para magtaong serbisyo araw kan mga deliveries. Ang nakamask asin malinig ang mga instrumentong ginagamit. Ikaanom, iwasan ang paggamit ng panyo. Mas maray gamiton ang tissue o kaya sanitizer. Ikapito, dai ilaog sa harong ang sapatos o tsinelas na ginagamit sa luwas. Asin, kawalo, protehiran ang sadiri. Tuodon na magkaigwa ng proper hygiene asin mag-exercise para dai dulokon kan helang o virus. Mateta ang kahandalan huli kang COVID-19. Ang lokal na gobyerno, siring man ang national government. Ginigibo ang gabos na medyos tanganig mas solusyonan ang pandemyang ini. Dahil inikaya kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga health frontliners, barangay officials, asin kan sa tuyang barangay health emergency response team, tanganig sugpoon ang virus na darakan COVID-19. Kaya pangapodan ta na sunodon ang sugo kan gobyerno, asin kan sa tuyang health authority, tanganig magigitang safe, asin mayo ng madanyaran na buhay, huli sa coronavirus disease 2019. Ang pagiramdam na ini hatod sa idok ang mga minasunod. Naga College Foundation, Mayor Christopher Lizardo, kan Minalabak, Camarines Sur, University of Nueva Cáceres, Barangay Kagawad Chris De Leon, kan Kabugaw, Milaor, Camarines Sur, Mayor Madali Rove Alfilor, kan Iriga City, Municipal Councilor Shelito Hilado, kan Calabanga, Camarines Sur, Anjana Trading, Bicol Access Health Center, Binleaf Cafe, Asin, and National Nutrition Council Region 5. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Gamit na kailangan sa bahay, nandyan na sa Angela. Mga laruan at pampaganda, nandyan na sa Angela.
halika na sa antena. Lahat ng yan matatagpuan sa Anjena Trading. Anjena Trading. Lahat ng kailangan mo, andyan na. Ang Anjena Trading ay matatagpuan sa Win-Win Mall Diversion Road, Naga City at sa second floor ng Grandmaster Mall, Centro Naga City. Bisitahin rin ang Anjena Trading sa Iriga, Baaw, Ligao, Pulangi at bukas na rin ang Anjena Trading sa Nabwa, Camarines Sur. Tara na! Andyan na! Anjena Trading. Ang Anjena po ang one-stop shop ng bayan. So everything na hinahanap dito, yaon na sa Anjena. From school and office supplies, furniture, appliances, and mga home essentials. And syempre, mga health and personal care like masks and disinfectants and septics. Yaon po ito sa Anjena. For a minimum of 3 items, you'll get them at a lower price. Sa antena. Paretang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, kasurog, malalaoman, asin, maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta! Batugan, nagbabalik po ang programang Aramonta dito po sa One Media TV 48 Naga. And live man po kitang nadadangog. Paano ba kayo? Nadadangog sa ano po yan? 105.5 Idol News FM. At the same time, nadadalaman kita sa social media. Bueno, dahil ko na po pagparahalo yun. Nasa linya po ang pamayo kang Napsi. Asin kang, nasa Metro Manila, si Sir John Lana. Makakausap po natin siya ngayon. Si Sir John po ang always natin natatanungan pag may mga national issues concerning yung mga namamayan, yung mamamayan. Pasensya na po, medyo gamul-gamul yung pananagalog ko. Hindi po tayo magaling managalog. Hindi po tayo matibay managalog. Hindi tood. Anyway, hindi ko na po patagalin. Nasa line, sa pamagitan po ng Zoom, si Sir John Lana, ang chairman ng NAPSI. Sir John, magandang umaga. Magandang Hello. Magandang umaga po. Hello. Hindi ko po nadidinig. Hello. Hello po. Okay na po ba? Hello, okay na. Sir John, first thing, kumusta po kayo? Magandang umaga. Magandang umaga. Ang pinaka-textmate ko everyday. Ang pinaka-sikat na TV48 anchor, si kasamang Adonis, at sa iyong technical dyan at mga kasamahan mo, magandang umaga po sa inyo lahat. Sir, hindi ko patagalin. Alam ko nag-drive ka. Mag-ingat. First, mag-ingat po pag-drive. Pangalawa po, pag-usapan natin yung RevGov na mainit ang pinag-uusapan sa buong Pilipinas. Itong revolutionary government. Can you give us some insight tungkol po sa RevGov, Sir John? Itong revolutionary government, hindi po ito bago na salita. Matagal na po itong ginagamit na mga salita, lalo sa hanay ng mga kaliwa, yung salitang revolutionary government. Mostly ang gumagamit nito ay ang mga nakahanay ng kaliwa. Ngayon, noong nanalo po, nagkaroon po ng people power sa panahon ni Cory Aquino, naging popular din po ang salitang revolutionary government.
At nabuhay ito, ang salitang ito, sa panahon ng ating mahal na Pangulo, Pangulong Rodrigo Duterte, dahil may mga iba't ibang grupo na mga supporters ng Pangulo na nagbabanggit ng salitang revolutionary government. Ibig sabihin po, hindi po ito bago na salita. Now, tingnan muna natin yung konteksto, no, ng salitang ito. Mostly po, sa kasaysayan, pag sinabi ko natin revolutionary government, ito po ay niluluwal, inaanak ng isang pag-aalsa ng mamamayan, no? Either isang mapayapa o isang armadong pag-aalsa. So it's either peaceful or violent, no, na pag-aalsa. And then pag halimbawa yung people power sa panahon ni Cory Aquino, yun po ay isang mapayapang pag-aalsa. At noong napatalsik o umalis ang Pangulong Marcos, ay itinayo po kaagad-agad ni President Corazon Aquino yung revolutionary government. Ano po ang ibig sabihin noon? Ibig sabihin noon, magtatayo muna ng transition government. Pag-a-appoint po yan ng mga opisyalis sa loob ng gobyerno, hindi po ito elected mag-a-appoint po yan ng mga opisyalis sa gobyerno mula sa mababa hanggang pataas. Pangalawa po ay ang pag-convene para gumawa ng bagong constitution. Yun po yun. Now, ngayon, ang pinagkaiba po sa sinisigaw ngayon ng mga supporters, no? Kasama din tayo dyan sa mga supporters. Pero magkaiba lang tayo doon sa pananaw ng revolutionary government. Ang sinisigaw nila ng revolutionary government, ang kakaiba nito, dahil ang iyong gustong ilagay na Pangulo ay yung nakaluklok sa pwesto. So, hindi po ito katulad ng mga revolutionary government na ang nilalagay ay yung bago. Okay? Dito po, ang gustong gawin ng mga nagsusulong ng revolutionary government ay ipananatili si Pangulong Digong sa pwesto at maganda naman po yun na kung pwede nang i-extend yung kanyang kapangyarihan, ang terms niya, kasi napakaganda naman po ang performance ng ating mahal na Pangulo. Sabi nga ng iba kasamang Adonis, no, for a bad leader, ang isang buwan na pananatili sa kapangyarihan ay napakahaba na po yon sa isang masamang leader. Pero sa isang maayos, magaling, mapagmahal na leader katulad ni Pangulo, ay ang 6 na taon ay napakaiksi sa isang magaling na Pangulo. Now, ang problema dito sa revolutionary government, first is that sa kasaysayan, hindi po ito dinideklara ng Pangulo. Ang revolutionary government, niluluwal dapat ito ng mass movement, o ibig sabihin ng mga tao mismo pupunta sa kalsada at sumisigaw na palitan yung sistema ng gobyerno. At ibahin yung mga sistema nito na siyang tutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Kaya lang po ang pinagkaiba, dahil yung revolutionary government na sinusulong sa ngayon ay ang ilalagay ay ang nandyan na po ang Pangulo. Oo. So, kaya meron pong haka
Ano ba ang ibig sabihin nito? Ano ba ang ibig na nito? Ano ba ang ibig ito? Papalitan ba natin ang Pangulo o hindi? Ang sumisigaw ng revolutionary government, sabi nila, hindi po natin papalitan. Itutuloy po natin ang panilbihan ng ating mahal na Pangulo. Pangalawa, para ang Pangulo ay merong upper hand sa mga pagbabago na gagawin niya na walang sagabal mula sa Kongreso at Senado. Kasi revolutionary government nga eh. No? Pero paano mangyayari ang revolutionary government kung ang mga mamamayan mismo ay hindi pa naman sila pumupunta sa kalsada by million. Kasi demand for a revolutionary government, you need millions of people at sa kalsada pagsisigaw niyan. You need millions of people at po ng malaking Medyo mahina yung signal, sinasabi mo po. Babalikan po namin kayo mamaya-maya. Batugang mabalta po kami, makalis na ka ng kapirang pagiramdam. Paratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang bayong kinikilingan, serbisyo publikong paaatahan, katurog, malalaoman, asin maaagahan, ano man na oras, daing takot, aramonta! Maiiwasan ng COVID-19 sa pagiging malinis sa katawan at paligid. Sundin ang mga payong ito. Regular na paglilinis ng kamay gamit ang sabon at tubig, alkohol o hand sanitizer. Iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig. Takpan ang bibig at ilong gamit ang upper sleeve o elbow o gumamit ng tissue kung uubo o babahin. Umiwas sa malapitang pakikipagsalamuha at palakasin ang resistensya. Labanan ng virus, pigilan ang pagkalat, puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PIA at ng himpilang ito. Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering, home of the top-notchers. Online enrollment for freshmen starts June 1, 2020. Minimum requirements for online enrollment are scanned pictures of report card, PSA birth certificate, 2x2 ID picture with white background. Minimum down payment is 2,000 pesos only. Visit the NCF College of Engineering page for more information. Be one of us. Be a Tiger Engineer.
Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering, offers Bachelor of Science in Geodetic Engineering, Bachelor of Science in Civil Engineering, and Bachelor of Science in Computer Engineering. They also give 25 tuition fee discount for all incoming freshmen, first year and until their graduation with 2.5 GWA, 100% free tuition for with highest honors, senior high school graduates, 75% tuition discount for with high honors, senior high school graduates, and 50% tuition fee discounts for with honors, senior high school graduates. Naga College Foundation Incorporated, College of Engineering. Requirements for online enrollment. For freshmen, scan picture of the following: report card, PSA birth certificate, 2x2 ID picture with white background. For transferees, additional attachment are certificate of good moral character, honorable dismissal, and transcript of records. Enroll now at Naga College Foundation Incorporated. Be one of us. Be a Tiger Engineer. Ma'am, paano po tayo nagpakuha ka mo ng dugo? Para maka-experience man sa makatabang din sa mga gusto mag-agad ng mga blood donation. Regular ka po? First timer First po. time. So, kumusta po ma'am? Maray man, maugmaman sir. Paano po tayo nagpakuha ka ng dugo? Siyempre, para at least maka-donate man ako para ma-share ko man sa iba. Ano na ito? Ano niyo? Since na nakapuan ka na po mo yan, maawat mo na mag-donate. Baratang napapanahon, tutukaron, mga isyong sisimbagon, programang mayong kinikilingan, serbisyo publikong paaasahan, katurog, malalaoman, asin maaasahan, ano man ang oras, daing takot, aramonta, aramonta. Bago nga nagbabalik po ang programang Aramonta, nasa linya pa si Sir John Lana Kanapsi. Sir John, magandang umaga po liwat. Ulit sa iyo po. Nandito malapit sa opisina pwesto tayo ng maayos. Medyo matindi para maintindihan po kita, meron na lang po tayo natitirang 13 minutes. Sayang naman po yung kung hindi ka namin makakausap ng maayos. May binigay pa ako sa yung globe number. Baka pwede pong patawag. Thank you po. Sige po. Yang din yung kung hindi natin si sir papakinggan yung paliwanag na ito na si Sir John. Okay. Sir John, good morning. Pasensya na po at medyo mahina yung internet. Okay. Sir John. Okay na po ba? Okay na po. Sir John, inaan mo po yung sige. Pero andyan pa din yung ni Sir John. Andyan pa din yung picture ni Sir John na sige live. Okay. Okay, sige po. Sir John, go ahead po yung sa advantage at disadvantage ng RevGov po. Okay, ang advantage nito ay first hindi na po ito hello? Okay po, go ahead po.
Oh. Ito pong advantage nito ay hindi na po ito idadaan sa mga constitutional processes. Halimbawa, gusto mo nang palitan ang mga tao sa Kongreso, sa Senado, sa LGUs, sa Korte. Pag gusto mo pong palitan lahat yan, ayan po ang advantage ng isang revolutionary government. Oo. Pwede ka na rin gumawa ng sarili mong constitution. Oo. Ang medyo disadvantage kasi po sa ngayon ay para mangyari po ang revolutionary government ay kailangan mo na pong isang milyon-milyon na mga mamamayan na pupunta po sa kalsada. Kasi hindi po pwede na ang Pangulo ang siyang magdi-declare ng revolutionary government. Kasi kapag gawin po ng Pangulo yan, mawawala po yung kanyang constitutional mandate. Kasi nasa Constitution po na ang Pangulo at ang lahat ng mga kawani sa gobyerno, they are bound to follow the Constitution, the existing constitutions. The moment that you will declare a revolutionary government, that is extra-constitutional. So, kung extra-constitutional, yan, pwede na yun ang Pangulo na hindi sundin ng mga taong ayaw sa kanya. Halimbawa, ayaw ng ibang military, ayaw ng ibang pulis, ayaw ng ibang government officials. So, with the declaration of a revolutionary government by the President, assuming, then automatically the President lost his constitutional mandate. Oo. Okay lang sana yan kung ang milyon-milyong mga tao na sa kalsada magsabi niyan, and then back up ng ating mga armed forces of the Philippines at ang ating mga sundalo o mga kapulisan. With that, magiging pwede ka na magsimula na magtayo ng isang revolutionary government. Pero ang revolutionary government kasi hindi po simpleng pagpapalit lamang ng mga tao sa pwesto. Katulad po ginawa ni Cory, nagpalit naman ng mga tao sa pwesto. Pero revolutionary government ba ang nangyari? Hindi. Ang nilagay din sa pwesto ay yung mga kapareho din niyang dilaw. Noong ginawa yung bagong Constitution, 1987 Constitution, marami pong mga korporasyon na pag-aari ng gobyerno ang nawala. Ibinenta po ito sa mga pribadong mamay-ari, mga pribadong individuals, mga kamag-anak, etc. etc. Gumawa po ng Constitution na kinopya lamang yung Constitution ng Amerika. Gagawa ka lang ng Constitution, nangopya ka pa ng Constitution ng Amerika. No? So naging medyo hindi maganda ang result ng Constitution. Halimbawa, meron nga tayong provision sa mga karapatan, no, Bill of Rights. Yung mga socio-economic rights po doon ay hindi naman po yung demandable. Ibig sabihin, pwede pong tanggihan ng gobyerno, sabi na wala po kaming pera. So, meron ding provision tungkol sa pagbawal sa political dynasty. Pero ang sinasabi doon, depende pa po yan sa Kongreso kung gagawa sila ng batas na ipagbabawal yan. So, parang wala rin ka kwenta-kwenta, no? Yun po ang negatibo. So kung tatanungin niyo po ako sa personal kong opinion, kasamang Adonis, this is just my personal opinion. There are advantages government, but meron ka dapat na i-sacrifice. Ito yung paghahanda ng iyong milyong-milyong supporters. Pangalawa, dapat nakahanda na rin kung sino yung ilalagay mo na talagang maglalagay ka, magluluklok ka ng mga matino, katulad ng ating Pangulo, katulad ni Senator Bongo. Kung ang ilalagay natin dyan ay yung mga magnanakaw, diba, at gusto pang magnakaw at may balak na magnakaw, hindi po ibig sabihin na kung supporters ka ni Pangulo ay katulad ka na ng Pangulo.
Meron kasi mga taong supporters ng Pangulo, pagkapwesto ay nakaw na ng nakaw. Ginagamit yung kapangyarihan para sa pang-personal. No? So hindi po ang revolutionary government, isa po itong planadong pagkilos ng mamamayan. At dapat meron po kayong nakahandang alternatibong constitution na mula mismo sa iba't ibang sectors. Hanggat wala po kayong ganon, ay medyo questionable po yung sinusulong na revolutionary government. Opo. Sir Jan, pasensya na ha. Sa tingin mo po, kung halimbawa matuloy or magkaroon ng revolutionary government, ano po kaya yung babaguhin sa konstitusyon ng RevGov natin? Ay kung ako po ang tatanungin Yes nyo, po. I go for federal parliamentary form of government. Okay po. Ibig sabihin po ito yung hybrid, no, na tipo kung saan 50% ay appointed ni Pangulo mula sa mga mahihirap na sectors at 50% po ay elected. Kasi mahirap po yung elected kasi tayo mga mahihirap, paano tayo ma-elect? Wala tayong pera. Pangalawa po, ayusin yung Bill of Rights, gawing demandable yung socio-economic rights. Ibig sabihin, it becomes obligatory yung mga socio-economic rights ng tao, yung karapatan nila pag-aaral, health, education, sa lupa. Pangalawa, ang kailangan natin dito, meron kasi mga tao sa gobyerno kasamang Adonis na kapag naging regular employee na, ay naging tamad-tamad na magtrabaho. Tama, opo. No? Opo. Oo, pero hindi naman lahat, no? Kailangan bigyan natin yan ng security of tenure yung ating manggagawa. Hindi po pwedeng every 6 months ay lay off. Yun. And then dapat ang isa pang baguhin natin dito yung yung pag-aari ng lupain. Halimbawa, itong mga lupain na magsasaka, kung maaari sana ang gobyerno ng mag-ari nito at bigyan ng mga libreng services ang ating mga magsasaka para umasenso sila sa buhay. Yun. And then sana hindi na mga mayayaman, mga politiko, dapat ang iluluklok ng Pangulo sa revolutionary transition government ay yung talagang may track record na naglingkod sa mamamayan, galing po sa mga people's organizations. Hindi po yung mga politiko na matagal na pong nakaupo din, hindi naman nagbago ang buhay ng mga tao. Kung ako lang po ang masusunod, dapat represented po ang mga iba't ibang mga mahihirap na sectors kasi sila po ang mga kawawa. Sabi nga ng may kasabihan nga na ang mga tao mga mahihirap, ito dapat ang bigyan natin ng mas maraming karapatan, mas maraming batas na pumapabor sa kanila. Okay po. At least malinaw po, Sir John. Napakaikli ng ating oras. Marami pa akong gustong itanong, tulad na lang ng paano ba yung mga kaalyado ng presidente? Paano ba yung mga kasama ng presidente natin, at Senator Bongo, na mga politiko? Kaso siguro sa sunod na interview naman ulit, Sir John. Ano po? Siguro mensahe na lang po muna sa ating mga tagapakinig, tagapanood at sa social media na nanonood sa atin. Go ahead po. Okay, una patuloy po nating panoorin at pakinggan ang programa ng aking kaibigan, si Kasamang Adonis, dito po sa One Media TV 48 Naga. Thank you po. Na napapanood natin sa social media at napapakinggan sa mga radio stations. Pakinggan po natin kasi from time to time maganda po ang mga interviews at nilalabas. Pangalawa po, patuloy po nating suportahan ang Pangulo. Katulad po ito ng balancer. Kapag ang balancer po ang magkaproblema, halos lahat na po ng ating galaw sa ating bansa ay apektado. So, sana kung wala man lang tayong maitutulong sa Pangulo, manahimik na lang tayo at manalangin na bigyan pa ng Diyos ng dagdag na lakas at kaalaman ng ating Pangulo.
Ngayon, sa mga tao na mga nagsasabi na nagmamahal sila sa taong bayan, sana ilabas nila yung kanilang kaban-kaban dyan ng mga bigas, kaban-kaban ng mga pera, para tulungan ang mga mahihirap. Hindi po pwedeng puro na lang dakdak ng dakdak. Wala naman pong ginagawa. So, yun lang po ang aking sana sa mga nakikinig. Magtulong-tulungan po tayo kung meron kami, ako dito ngayon sa National Anti-Poverty Commission, kasama ko po yung DSWD at ibang ahensya ng gobyerno. Binibigyan po natin ng ayuda yung mga tricycle drivers, jeepney drivers, yung mga tricycle drivers na nakawawa po at mga vendors. At hindi man sapat ang serbisyo ng gobyerno, pero ang presidente po ay nagtatry ng kanyang lahat ng magagawa para matulungan tayo. So, suportahan po natin ang mahal na Pangulo, suportahan din natin po si Senator Bongo, kasi si Senator Bongo po, ito yung laging kasama ng ating mahal na Pangulo at sumusuporta sa mahal na Pangulo. Suportahan po natin ang kanyang mga batas, mga Okay. Nagpuno na pero yung pag-iraray si Sir, di ba? Sir John, naririnig mo pa ako? Naririnig niya ako? Naririnig ako ni Sir John? Ay, ito na. Sir John, yan. Oo. So, pasensya po, naputol Okay lang po. tayo. Thank you very much, Sir John. Talagang network dito sa Pilipinas eh. So, ganun lang po ang parting words ko kasama mga Lunes. Once again, maraming salamat po. Everyday I am being encouraged by your messages, text messages. I am very grateful and blessed by your encouragement. Truly, you are not just a media man, but you are a man of an encourager sa buhay ng tao. Maraming salamat po, brother, and sana patuloy ka pang gamitin ng Panginoon. Opo, Sir John, ako po yung magpapasalamat sa iyo kasi kahit busy ka, binigyan mo ng time yung programa po natin na mapakinggan ka po at mapanood ka sa TV at radio ng ating mga kababayan dito po sa Bicol, sa buong Bicol, para maipaliwanag yung mga national issues na kinakaharap natin. Hindi pa tayo nag-uusap doon sa twin bombing sa Sulu, sa Hulo. Siguro sa susunod na mga araw, imbitahan po ulit kita dito sa programang Aramonta. Thank you very much, Sir John, and mabuhay po kayo. Thank you very much, and God bless you. Thank you po. Matugang ni Sir John Lana, pamayo po kang NAPSI, National Anti-Poverty Commission, nakaibanan ta po ngunyan na pagkaaga. And sa pagi kayan, sabi Jay ni Sir John, nagtatabang sinda sa mga parapadyak para trimobile, siguro mahagadan taman ng itong pinapanaon niya. Yan po ba si Sir? Mana? Baka mahagadan taman ng itong pinapanao, sa mga yan.